Good day mga bossing. So napod tayo unit diri Honda Crf150l nga mura dog kabayo ana ni customer. So ang issue ni mo ni mga boss ihang muno mga boss. So, kita man nato di nga galama na mga boss wa na gini oil. Akong itistingan ang ihang rebound ng compression mga boss. Ang ihang rebound grabe ka paspas mo balik mga boss oh. Tindog man largo. So atong ilisan ni mga boss, that seal kani mga boss. Tapos ang iyahang o-ring mga boss og iyahang main cause sa leak, iyahang oil seal mga boss. So ako na ning hinloan diri mga boss no, kay namas customer pero na bigayan. Tapos mga boss, lima na mo ang iyahang gas cap di na mo mapalit. Wa man diri. So akong gi-DIY na mga boss para mabalik sa compress. So mo ni ang sakto nga rebound mga boss no. Kini ginang balik ana mga boss ug gahi ginabirahon. So ako rin gamit pag bungkag ani mo ni mga boss DIY nga spring compressor. Goods ng unit ni bossing. So bossing, salamat kay sa salig o salamat sa grasya Lord. Ayos.